Siguro nga, wala na akong pagpipilian. Wika ni Roble sa kanyang sarili. Roble, huwag ka nang magpumiglas. Harapin mo na ang iyong kamatayan. Maaring nakaligtas ka sa kampilan pero sisiguraduhin namin sa iyo ngayon na wala ng swerte ang yayakap pa sa iyo. Ikaw at ang walang kwenta mong Panginoon ay sabay naming ibabaon sa impyerno! Wika ni Amon. Huwag kang pakakampante sa dami ng iyong bilang, Amon! Hindi ako susugod dito ngayon kung wala akong pinanghahawakang alas! Sagot naman ni Roble. Dahil sa sinabi ni Roble ay mas lalo pang tumindi ang tensyon sa paligid. Ang lahat ng nilalang na nagmamasid kay Roble ay napapaangil na dahil sa pagmamalabis ng mga ito na paghatian ang kanyang katawan. Lumipas pa ang ilang minuto at pansin ni Roble ang dahang-dahang pagdagungdong ng lupa. Animoy merong isang nilalang na napakalaki ang paparating. Kahit ramdam na ni Roble ang nilalang na papalapit sa kanilang kinaroroonan, ay nananatili pa rin itong matatag sa kanyang pagkakatayo. Wala siyang pake kung sino ang nilalang nalilitaw sa kanyang harapan. Hanggang sa dumating ang minutong lumitaw na ang demonyong naging kasangga ni Roble. Halos manggalaiti sa galit si Roble dito nang masilayan niya ito ulit sa pagkakataong yun. Roble! Ang aking kaibigan. Pagpasensya mo na tong mga demonyong kasama ko. Nais mong makita sinong Jem at si Lucas, hindi ba? Halika. Lumapit ka. Bungad na wika ng demonyo. Tunay kang ang demonyo! Huwag kang mag-alala. Ililigtas ko ang aking mga maestro at ibabalik na kita sa impyerno! Sagot naman dito ni Roble. Nang marinig ito ng demonyo, ay tanging napakalakas na paghalakhak lamang ang naging sagot nito. Dahil sa ginawang yun ng demonyo, ay wala nang nagawa si Roble kung hindi gamitin ang isa niyang alas na natutunan niya sa silid ng Garuda. Agad lumikha ng simbolo si Roble sa lupa na animoy pangtawag ng mga nilalang upang tumulong sa kanya. Nang makita ng demonyo ang ginagawa ni Roble, ay agad itong gumawa ng hakbang upang pigilan ang kanyang nais. Dahil sa kabisado ni Roble ang simbolong kanyang ginuguhit, ay walang hirap niya itong nagawa. Matapos niyang malikha ang simbolo sa lupa, ay agad din naman itong kinuha ang kanyang kalis at walang pagdadalawang isip na hiniwa ang kanyang braso. Tumulo ang dugo ni Roble sa simbolong kanyang ginawa habang unti-unting nagbabago ang paligid. Nagkakaroon na ng malakas na hangin sa kinaroroonan nila at kasabay nito ang malalakas na pagkulog at pagkidlat. Napapaliw ka na ba? Sige, tumawag ka ng iyong mga kasangga upang masihan naman ako sa labanan. Wika ng demonyo. Pero kahit anong sigaw ang gawin ng demonyo kay Roble, ay hindi niya yun pinapansin. Gawa ng nakatuon ang kanyang wisyo sa mga usal na iniaalay niya sa ritual na kanyang ginawa. Hanggang sa lumipas ang ilang segundo at biglang nagkaroon ng isang napakalaking kidlat na tumama sa harapan ni Roble. Kasabay ng pagkawala ng kidlat ay ang pagbangon ng 5 mandirigmang kulay ginto. Lahat ng kasuotan nito ay gawa sa ginto. Normal na tao lang yon kung titingnan.
Pero ayon kay Roble, na isa itong mandirigma ng ating Panginoon, ang tanging kapalit niya sa pagtawag dito ay ang kalahati ng kanyang buhay. Ang 5 mandirigmang tinawag ni Roble ay merong iba't ibang klase ng sandata. Merong may dalang sibat, espada, gulok, latigo, at tanikala. Lahat ng mga sandata ng mga mandirigmang tinawag ni Roble ay purong ginto. Ang tinamaan naman ng kidlat ay halos bumulwak na ang baga dahil sa sobrang init nito. Pagtingin ng 5 mandirigma sa kinaroroonan ni Roble, ay agad ding lumapit ang mga yun sa kanya. Nang makalapit na ang mga ito ay agad naman itong inilapat ang kanilang mga kamay sa mukha ni Roble. Kasabay ng paglapat ng mga kamay nito ay ang paglabas ng kulay bughaw na usok sa kanyang katawan. Matapos makuha ng mga mandirigma ang kanilang nais, ay agad din namang humarap ang mga ito sa mga kalaban. Sa pagkakataong ito ay nagliliwanag na ang mga mata ng mandirigma na siyang labis na ikinagulat ng mga maranhig. Maging ang demonyo noong mga oras na yon ay napakasama na ng tingin kay Roble. Akala mo hindi namin kayang patayin yan? Nagsayang ka lang ng kalahating buhay at kaluluwa mo, Roble. Sayang, sayang, sayang. Wika ng demonyo. Matapos nitong makapagsalita ay agad din namang sumugod ang mga maranhig at mga aswang na naroon. Maging ang mga engkantong itim ay nakisali na din sa digmaan. Halos hindi mahulugang karayom ang lugar na yon dahil sa dami ng alipores ng demonyo. Nang makita ito ng mga mandirigmang tinawag ni Roble, ay agad din naman itong nagsipaghanda. Kahit nakaramdam ng panghihina si Roble, ay pilit niya pa ring nilalakasan ang kanyang loob. Pagsagupaan ng 2 panig, ay siya namang pagkawala ng mga maranhig na nasa unang hanay. Animoy ang mga maranhig na tinatamaan ng mga sandata ng mandirigma ay naagnas dahil sa lakas ng mga abilidad na taglay nito. Kahit pagsamasamahin ang 20 maranhig sa isang mandirigma, ay hindi pa rin yun uubra. Ang dato namang nagsama-sama ay pinagtutulungan na ang mga mandirigmang tinawag ni Roble. Roble, hindi ka talaga nag-iisip. Masyado kang padalos-dalos sa iyong desisyon. Di mo ba naisip, kahit manalo ka sa digmaang ito, ay hindi rin magtatagal ang buhay mo? Ang pakikipagkasundo mo sa may likha ay nagdulot ng pagkasira ng iyong buhay. Maaring kabayanihan ito kung titingnan para sa iilan. Pero para sa amin, Roble, ay isa itong kamangmangan. Hindi mo dapat inaral ang lihim na karunungang yan dahil maaaring ito maging mitya ng panibagong sigalot na kahaharapin ng ating amang may likha. Wika ni Magus sa kanyang isipan. Habang nakikipaglaban si Roble ay napakaraming mga nilalang ang nakikipag-usap sa kanya. Maging ang maestro ni Mina ay hindi ring maiwasang payuhan siya dahil sa tindi ng digmaang nagaganap. Halos masira na ang pugad ng mga maranhig dahil sa napakalakas na taglay na abilidad ng mga kasangga ni Roble. Ang dato namang nagpapakawala ng malalaking tipak ng bato sa ere ay patuloy lamang yon sa kanyang ginagawa. Si Amo naman ay pinagtutulungan ang mandirigmang merong hawak na sibat. Malakas kayo, pero hindi kayo immortal! Sigaw dito ni Amon habang papalusob ito sa isang mandirigma. Nang makita ito ng mandirigma, ay agad din naman itong sumugod patungo sa daang tinatahak ni Amon. Ilang beses ding nagsalagan ang kanilang mga sandata
hanggang sa dumating sa puntong nasugatan ni Amon ang isa sa mga mandirigma. Isa ka din palang mortal! Mahina! Wika dito ni Amon. Ang buong akala ni Amon ay isang mahinang nilalanglang ang kanyang kaharap. Di niya alam na ang pagsugat sa mandirigmang kanyang kalaban ay isang malaking pagkakamali. Pagtingin ng mandirigma kay Amon, ay biglang lumiwanag ang mga mata nito na halos ikabulag na ng mga maranhig na nasa paligid. Ang mga aswang na lumilipad sa kalangitan ay nagsitago na sa mga punong patay upang makaiwas lamang sa liwanag. Kasabay ng pagliwanag ng mga mata ng mandirigma ay ang paglabas ng mga gintong pakpak ng mga ito. Yun din ang naging hudyat upang magsilitawan din ang mga pakpak ng iba pa nitong kasama. Sa kabilang dako naman ay patuloy pa rin si Robles sa pagtakbo upang makalapit sa kinaroroonan ng demonyo sa lalong madaling panahon. Lahat ng mga nilalang na kanyang kalaban ay walang awa niyang kinitilan ng buhay gamit-gamit ang kalis. Maging ang espiritong tagapagbantay ng kalis ay kasakasama na rin ni Robles sa pagsugod sa mga maranhig. Nang magkaroon na ng mga pakpak ang mga mandirigmang tinawag ni Roble, ay biglang nagsiliparan ang mga ito at mula sa kalangitan ay gumawa sila ng simbolong nagliliyab. Matapos nilang makagawa ng simbolo sa ere, ay kasabay nito ang pag-ipon ng kidlat at buhawi sa loob ng simbolong kanilang nilikha. Pagkapakawala nila nito ay halos mabura na ang buong paligid dahil sa lakas ng kanilang abilidad. Hindi naman naabutan si Roble ng ginawa ng kanyang mga kasangga dahil sa malayo na siya sa kinaroroonan ng mga ito. Nang makapasok na si Roble sa pugad ng mga maranhig, ay doon tumambad sa kanyang harapan ang napakaraming taong tinuhog ng mga matatalas na kahoy. Halos lumiyab na sa galit si Roble dahil sa kanyang mga nasilayan. Kasabay ng pagbaling dito ni Roble ng kanyang wisyo ay ang pagpakawala ng demonyong kanyang sinusundan. Psst! Psst! Kaibigang Roble ko! Ito ba ang hinahanap mo? Si Mang Lucas mo? Wika ng demonyo habang nakatayo sa entablado. Nang marinig ito ni Roble, dahan-dahang bumaling ang kanyang atensyon sa kinaroroonan ng tunog. Animoy, ramdam na niya ang masamang nangyari sa isa sa kanyang maestro. Nang tuluyan na niyang nasipat ang kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang makita niya si Mang Lucas na wala ng buhay. Mang Lucas! Sigaw ni Roble. Ang nakita ni Roble noong mga oras na yon ay si Mang Lucas na merong 10 kahoy na nakatarak sa kanyang buong katawan. Maging ang kamay at paa nito ay tinarakan din ng kahoy na para na itong nakapako. Wala na ding mata si Mang Lucas nang masipat ito ni Roble dahil sa laki at lalim ng butas ng mga mata nito. Tumutulo din sa butas ng mga mata ni Mang Lucas ang napakaraming dugo. Ang panga naman ni Mang Lucas ay nakahiwalay na sa kanyang ulo
na siyang labis na ikinagalit ni Roble. Binaboy niyo ang maestro ko! Walang kinalaman si Mang Lucas sa sigalot nating demonyo! Ganyan ba talaga kayo? Kaya niyo lang pumaslang ng mga taong walang laban sa inyo! Galit na sigaw dito ni Roble. Kasabay ng pagwika ni Roble ay ang pagsugod nito sa kinaroroonan ng demonyo. Habang patuloy sa pag-atake si Roble, ay ngumingisi lang naman ang demonyo na parabang hindi ito natatakot sa kalis na hawak niya. Maging ang espiritu ng kalis ay nasasangga din ng demonyo na siyang labis na ikinakabahala ni Roble. Aanhin mo naman ang matandang yan. Pasalamat ka nga, Roble, kasi tinanggalan na kita ng isang matandang iisipin. Hayaan mo. Isusunod ko na si Nong Jem. Wika ng demonyo habang iniiwasan nito ang pag-atake ni Roble. Habang patuloy na umaatake si Roble, ay patuloy rin siyang pinaglalaroan ng demonyo. Di na nakapagpigil si Roble at nag-usal na siya ng mga pamakong alam niya. Pagpakawala niya sa demonyong yon ng kanyang usal, ay bigla rin namang naglaho ang mga pamakong kanyang binitawan bago ito makalapit ng husto sa demonyo. Pamako? Anong silbi niyan, Roble? Hindi mo ba alam na ang demonyo ay hindi kayang tabla ng ganyang kahinang usal? Mag-ensayo ka pa dahil kulang pa ang kakayahan mo. Kung nais mo kong ipako, usalin mo ang mga lihim na karunungang ipinagbabawal dito sa mundo. Yun nga lang, kung may lakas ka ng loob na ipalit dito ang buhay mo. Dagdag pa ng demonyo. Nang mapansin ni Robleng hindi tumatalab ang kanyang pag-atake, ay pinili niya na munang magmasid sa paligid. Nais niyang alamin ang kahinaan ng demonyo dahil sa naniniwala si Roble na walang nilalang ang walang kahinaan maliban sa Panginoon. Kung alam ko lang na ikaw ang demonyong kalaban ng mundo, sana noon pa lang ay pinaslang na kita! Wika ni Roble. Ang demonyo namang kalaban ni Roble ay dahang-dahang humubad ng kanyang damit upang palabasin si Alberto. Doon din nasipat ni Roble ng pangalawang pagkakataon ang kalis na dati niyang pagmamay-ari. Napakaitim na ng medalyong suot ng demonyo na halos tuluyan na itong naging isang gamit ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos itong masilayan ni Roble, ay kasabay nito ang pag-ahon ng isang nilalang sa lupa. Napakaitim ng balat nito at meron itong kalis na hawak. Ibang-iba ang kalis na hawak ng dyablo dahil sa malauling ang itim nito. Sa hawakan ng kalis na hawak nito ay merong bungong nakaukit na merong 3 matutulis na sungay. Nakahulma din sa gitna ng patalim ng kalis ang kalansay ng isang tao. Ang kaanyuan naman ng nilalang na tinawag ng demonyo ay merong pagkakahawig sa dating kalis na pagmamay-ari ni Roble. Yun nga lang, ibang-iba na ang buong kaanyuan nito. Animoy isa na itong patay kung susumahin. Bukod sa mga mapuputi nitong mata, ay meron din itong kulay puting buhok na animoy lagas na. Butas na din ang puwak ng leeg na merong maitim na usok na lumalabas rito. Wala ding sandalyas ang nilalang na yon dahil sa malakambing nitong mga paa. Tingnan mo, Roble! Ang anak ng apo! Di ba sa kwento ko sa'yo,
ito ang pinamanahan ng apo ng kanyang kapangyarihan? Alam mo, Ruble, dahil sa digmaang yon, doon namin nadakip ang anak nito. Pinahirapan namin, tinanggalan ng kaluluwa, at nilikha namin ito sa mapanganib na nilalang na maaaring mahulma ng aming kapangyarihan. Wika ng demonyo. Kasabay ng pagwika nito ay dahang-dahang pagbuka ng bibig ng nilalang na merong kalis na hawak. Pagtingin dito ni Ruble ay bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo na para bang hinihigop siya nito. Ruble! Huwag kang padadala sa demonyo! Nandito ako! Buhay pa ako! Kakayanin natin to! Biglang sigaw ni Nong Jem. Dahil sa mga narinig ni Ruble, ay biglang nabaling ang kanyang wisyo sa sigaw ng kanyang maestro. Pagtingin niya sa diablong bumuka ang bunganga, ay biglang merong lumabas na mga sibat at palaso mula sa bibig nito. Kung hindi bumalik ang sariling wisyo ni Ruble, ay maaaring patay na siya noong mga oras na yon. Pagpakawala ng diablo ng mga sandatang yon, ay matagumpay naman itong nailagan ni Ruble. Kasabay ng pag-ilag ni Ruble ay ang pagsugod niya rito, hawak-hawak ang kalis. Sumugod na din ang demonyo at ang kalis nito patungo sa lugar kung nasaan si Ruble. Pagbanggaan ng dalawang kalis ay biglang naging usok ang sa diablo na siyang labis na ikinagulat ni Ruble. Kahit anong gawin niyang paghataw ng kalis dito, ay hindi niya ito magawang matamaan. Pinili. Hayaan mong ako ang lumaban sa demonyong yan. Kaharapin mo ang dati mong kasangga at ipaghiganti mo dito ang mga nawala. Wika ng kalis sa isipan ni Ruble. Dahil sa sinabi nito kay Ruble, ay bigla silang nagsalita ng kanilang kalaban. Si Ruble sa demonyo at ang espiritu ng kalis. Sa kabilang dako naman, ay patuloy pa rin ang pakikipaglaban ng mandirigmang tinawag ni Ruble. Halos magapina ng mga mandirigmang yon ang lahat ng nilalang na kanilang kalaban. Nang makita ito ng demonyo, ay bigla itong sumigaw ng napakalakas habang nakikipaglaban kay Ruble. Halos mabingi na si Ruble sa pagsigaw ng demonyo dahil sa malapit lang siya dito. Ilang minuto ding tumagal ang pagsigaw ng demonyong kanyang kaharap na siyang labis niyang ipinagtataka. Mula dito bumangon ka, o tagagabay ng mga maranhig. Alisin mo ang kapangyarihan ng aming kalabang bumaba sa langit, o dakilang gabay ng salot. Inuutusan kitang lumitaw sa ilalim ng libu-libong bangkay! Sigaw ng demonyo. Rinig na rinig ito ni Ruble dahil sa patuloy niyang pakikipaglaban dito. Halos hindi niya maunawaan ang mga nangyayari kung ano bang nilalang ang nais palitawin ng demonyo. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas, ay laking gulat ni Ruble nang makarinig na naman siya ng mga pagdagungdong ng lupa. Animoy, merong kakaibang nilalang ang nagpupumilit bumangon sa himlaya nito. Ang mga maranhig na nakikipaglaban sa mga mandirigma ay natigilan dahil na din sa pagbabangon ng sinasabing gabay ng demonyo. Okay, grabe ang angas ng episode na to pero sobrang nakakalungkot. Wala akong masabi pero nalungkot ako. Kita-kits tayo sa 39. Salamat.